Hi, ako si Rham. Welcome sa ating channel. Magandang araw po sa ating mga viewers. Nandito po tayo ngayon sa Sanctuario Nature Farms na matatagpuan sa Indang-Mendez Road, Cavite. Samahan nyo ako at bisitahin natin ang kanilang organic farm. Ang Sanctuario Nature Farms ay isang organic farm na accredited ng TESDA para magturo ng organic agriculture production. Sa kasalukuyan, meron silang 2 weeks apprenticeship program para sa mga gustong maranasan ang buhay magsasaka. Para sa buong detalye, bisitahin lang ang kanilang Facebook page. Pagpasok nyo sa farm, ang bubungad sa inyo ang kanilang DIY Chickens on Wheels, kung saan pwede nyong malipat-lipat ang kulungan na ito sa loob mismo ng kanilang farm. Ito, nag-try kami. Nag-try kami ng ano to, chicken tractor. Yan na may gulong. So, pwede siyang dalhin sa kung saan-saan. Ganda, kids on wheels. Para mailipat-lipat. Ang idea talaga na maganda nga sa flat sa mga flat para may pagkakayot ng beans. Tsaka yung mga pwesto na ano kasi ano yun, certified organic. So, hindi pwedeng ilagay yung chicken doon, hindi basta. Ito naman ang kanilang post-harvest area na kung saan dito dinadala ang mga naaning gulay na pwedeng bilhin ng mga bisita at pwede din na ikaw mismo ang mag-pick and pay. Ang Sanctuario Nature Farms ay gumagamit ng rainwater catchment system bilang reserba kung sakali magkaroon ng aberya ang kanilang main water system. Ang rainwater catchment system ay isang paraan na ginagamit para makolekta ang tubig ulan na pwede ring magamit na pandilig sa kanilang mga halaman. Maraming salamat nga po pala kay Miss Abby at sa buong staff ng Sanctuario Nature Farms sa pag-welcome nyo sa akin. Meron din ibang produkto na pwede ring mabili sa loob ng farm.
Meron din silang iba't ibang uri ng mga buto na pwede nating itanim sa ating mga bakuran. Meron din silang potting mix, vermicast, garden soil, humus o matang hito, carbonized rice hull, at marami pang ibang garden supplies. Dito naman ang kanilang sowing area. Puntahan naman natin ngayon ang kanilang mga pre-range chickens. Ito naman ang lugar kung saan nangingitlog ang kanilang mga alagang manok. Ang mga brown eggs na ito ay galing sa manukan na binisita natin kanina at mabibili nyo rin ito dito sa farm. Soil mix. Healthy. Yung soil mix namin may kasamang organic concoction na yan. Bali, punta naman tayo ngayon sa concoction area nila. Dito sa loob ng concoction area, makikita natin ang iba't ibang klase ng mga pandilig sa ating mga halaman, depende sa stage nito. Meron silang FPJ o Fermented Plant Juice. Meron din silang FAA or Fish Amino Acid. Pang mga isda. Lipat naman tayo ngayon sa kanilang vermiculture area. Dito sa area na to, makikita ang mga compost bins
na nasa iba't ibang stage ng decomposition. Bali guys, ito yung compost bin ng Sanctuario Nature Farms. Dito na nila i-stock yung mga ginagawa nilang pataba. Guys, ito yung yung may mga bulate, tapos gumagamit sila ng African Nightcrawler para sa kanilang dermitas. Ano pa guys ang hinihintay nyo? Idagdag nyo na sa inyong mga bucket list ang Sanctuario Nature Farms na matatagpuan dito sa Cavite. Sila ay bukas simula alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo.